Sa mga taong di po nakakalimot mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayos sakit araw-araw. Palang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang pagsuporta, pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na nga lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling pagpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay ng higit sa lahat, magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan at ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago ko pong pisan po, shout out po muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Oroyola from Bicol, Brian Nabisti, Unix Min Nadine, Andy Bonifacio, Chris Lee Abucao, Orchili Tinetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Sarita Palma, Luciapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Lolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Ipina Pilipi, Ilma, Triple E Commented, Marina Rangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nogit, Jillian, Jake Bullbider, Lucino, Purha, Inorpic, Mucha Hunters, Nathan, Burt Commented, Ray, Maylin Dumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Roy, Bruno Ganda, Boy Beginner, 83, Arnold Francisco, Apollo Landipcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie, Takan, Inday Sari, Kokojin, Celia Cruz, Merk Jam, PB Purok, Danig Janan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Rowan Linuso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Campo, Jebelin Ogano, Shani, Ilin, Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC, Huminted, Luyang 92 Tiger, Maroka, Caralipio. Sa mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Ang gagawin nyo po ay, kung hindi nyo po masyado screenshot nyo po. Sana po nagustuhan po nyo aking binagi po ay papakalog ko po sa inyo lahat po ay pampasyurte sa buhay, Hiwaga ng Pangasinan. Ang proseso po nito ay gawin po ito sa Martes at Biyernes lamang po. Ang pamamaraan po ay kumuha ng pulang tila, medyo malapad po, isang piraso lang po. Yung pulang tila na malapad po na kayang saluhin po yung gagawin nyo pong pag-ritual po. Halimbawa, hindi na po masyadong parang ganito kalaki lang po. Yung talagang tamang-tama po yung sasahod po yung kamay nyo po. Tapos, kumuha po ng asin, 2 lakot. Yung 2 lakot na asin. Tapos, daon ng laurel, 3 piraso po. Saka plastic ng ice candy, 1 piraso. Kumuha ng pulang tila at pantaling pula at pag kumuha ka po ay sa kanan palagi ang gagamitin pagkuha, kamay kanan po, 1 lakot na asin, tapos isahod ang kamay sa pulang tila at pagkiskisin nyo po ang 2 kamay mo ng 5 minuto. 5 minuto pong magkuskus po ng kamay, isahod po nyo, kakuskus po nyo sa mga kamay po ninyo. Tapos gawin ito
Ingatan po lamang na wala pong malaglag po, dapat po maisahod sa pulang tela po lahat. Pagkatapos po ng 5 minuto ay lumabas ka na, dala yung asin. Hawakan mo maigi 2 kamay ng 10 minutos. Pag pumunta po kayo sa labas, dumakot po kayo ng asin at hawakan po ng 2 kamay maigi. Naidiin po nyo 2 kamay ng 10 minuto. Tapos bumalik po kayo na ilagay mo sa pulang tela yung hinawakan mong asin. Tapos dakot ka ng asin ulit, ilagay sa pulang tela. At gamitin mong pag kumuha ka, kanang kamay ulit. At kumuha ng dahon ng laurel at idikit sa kamay. Ito po ang likod po. Ayan po. Dikit mo sa kamay ng 5 minuto ulit at ilagay sa pulang tela dahan-dahan. Pagkatapos itali sa pulang sinurid at pagkatapos ilagay sa kaliwang bulsa. Tapos kung kumuha ka na naman ng plastic ng ice candy gamit ang iyong kanang kamay, ulit lagyan ng asin, 1 kutsara at lagyan ng 3 dahon ng laurel. Tapos pagkatapos ilagay sa kanang bulsa ito. Halimbawa pag tumaya ka ng luto o kahit anong sugal, kahit sinong tumawag sa iyo ay huwag kang lumingon. Diretso ka lang, bawal po ang bumalik, diretso lang para certain kayo. Sana po naintindihan po niya aking paliwanag. I-screenshot nyo lang po para kung nyo po maigi, maintindihan po maigi. Maganda po rin to na tiwala po kayo sa ginagawa po. Sa mga hindi po naniniwala po dito, pwede nyo pong escape, kayo nung pambalang maghusga. Pero kung sa mga taong may prinsipyo po na naniniwala po, makakamtan nyo po ang bisa. Basta ang kwan po dito ay magsikap po tayo sa pamumuhay na malagay po tayo masipag at gagabayan po tayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sana po naintindihan po niya aking paliwanag. Screenshot nyo po para pag halimbawa po, ulit-ulitin nyo po yung video para maintindihan nyo po lahat. Maraming salamat po. Sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Ibalik ko sa harap po para maintindihan po nyo. Yan po, pampaswerte sa buhay, huwag ng mga siyan. Ito po yung ginagawa po sa Martes o Biyernes. Yan po ang proseso po nito. Sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ito po naman po sa likod. Yan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po.